Ay, okay. We have our signal. Hello. Ayan. Hirap ako. Okay. Ayan. So, uya kami sa Viracport. So, mapanaw-panaw na kami. Sa Viracport kami. Mahapot kami ng schedule ng biyahe. Ayan. Ano yan? Ng barko. Ayan. Viracport. Ayan. Okay. Hello po. Hello, hello. Yan, nasa Viracport kami. Okay. Ano ba ito? Dito sa Catanduanes Port. Nandito kami sa Catanduanes Port. Yan, hello po. Hello. Yan. Bicol, Catanduanes po kami. Nasa Viracport. Magtatanong kami kung may biyahe na. So, may biyahe naman po. Pwede naman. Kanya lang, kailangang mag-provide ng travel pass. Tapos, health certificate. So, kailangan munang kumuha ng requirements. Okay. So, mapanaw-panaw na kami dito sa... Yan. Hello, Maria Fe. Nandito kami sa Viracport. Yan. So, ito ang Viracport. Lapit tayo guys sa may dagat. Okay. Lalapit ko kayo sa may dagat. Shall tayo. Okay. Ito na. Ayan. Naka-live ako. Punta tayo sa may dagat. Ooh, yeah. Live. Yan. Yan. Hello. Yan. Hello. Biyahisan po, ma'am. So, kasi nasa Catanduanes Island kami. Kailangan, bago ka makatawid, kailangan isakay sa barko ang sasakyan mo or kung may bus kang sasakyan, sasakay ka ng barko. So, ito ang Viracport. So, ang tawag dito, Boulevard. So, nag-ask na kami kung pwede na kaming makabiyahe. So, pwede naman. Kanya lang, wala pa talagang bus. Wala pang bus. Pero, yung barko, magpapasakay sila ng mga private car. And then, dapat provided na meron kang health certificate, tsaka travel pass. Ayan. So, ito po ang Viracport. Ayan. So, ayan po. So, nasa Viracport kami. Ayan. So, kailangan naming i-provide ang requirements muna bago kami pasakay ng barko. Kasi wala pa pong bus na bumabiyahe talaga. Unless merong kayong sasakyan. Thank you. Hello. Hello, Christina Coral. Ayan, ingat po. Thank you. So, uya kami sa pier ng Virac. Yan, dito. Hanggang dito. Mapanaw kita. Yan, lakad tayo. Yan, ikaning may mga nagfi-fishing. Yan. So, ayun yung naka-yellow, yung cousin ko, si Cindy. Yan. Okay. So,
andito kami ngayon sa Virac Port. Yun, tatawid pa doon kasi nasa Catanduanes Island kami. Yan. So, ayun yung barko. Diyan, dun. Di ka makakarating ng Manila pag nandito ka sa Catanduanes Island kapag hindi ka sumakay sa barko. Kasi walang tulay. So talagang sasakay ng barko. So, kung may private car ka, papareserve mo siya, may bayad yung sasakyan, pamasahe plus yung tao. Pero ang makakatawid lang yung may private car kasi wala pa pong biyahe ang bus. So, uya kami sa yan. Pwede kang magpalamig dito, magpahangin-hangin. Maupo-upo. Ay, hello. So, yan. Nagparapanaw kami. Tapos, ayan, may nagja-jogging nga eh. Ayun naman, jogging oh. Yan. So, ayun pinsan ko. Ayan. Shout out sa lahat ng mga nanonood. So, yan. Hello po sa lahat ng nanonood. Yan. Comment kayo, shout out ko kayo. Habang nagpapahinga kasi naglakad lang kami habang wala ng araw, habang hapon na. Yan. So, yun, bundok. Ayun oh, yun. Yan. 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 May nangingisda. Ewan ko kung meron silang huli. Ayan. Oh, 2016 pa po last mapasyalan ko. Ako nga rin, ngayon lang. Diyos ko. Ngayon lang ako dito nakarating. Kasi usually, Kalulbun lang ako. Christine. Hello, Marjon. May nangingisda. Di ko alam kung nakakahuli sila ng isda. Ayan po, ayan. So, may signal kasi malapit sa dagat. Okay, so malapit sa dagat. Doon sa aming baryo ng Supang, may signal din, kanya lang nasa may dagat. Ang hirap naman kung nag-work from home ka, tapos nandun ka sa may dagat. Tapos pagka biglang umulan o kaya naiihi ka, ang layo, 'di ba? So, eto yan. So, maganda lang sa mga ganito, pwede kang mamasyal. But not ideal for work from home. Pa-shout out sa mga gwapo. Hello, gwapong Marjon Marasigan, ang pinakagwapo na ano na to, officer ning sa IMO, tsaka TCAPP admin, yan. Hello, Ma'am Ruiz. Wow, sarap dyan. Pwede dito, Ma'am Ruiz, ayan o, maupo, mamasyal-masyal, maglakad. Malayo po talaga sa COVID kasi dagat. Merong vitamin C, S-E-A. Ayan, ito po ang masarap dito, ma'am. Yan. Meron nga pong mga nagja-jogging, ma'am eh. Ayan, may mga nagja-jogging. Ayun po. Yung iba walking. Kasi boulevard ito. Hello, Bunso. Shout out kay Bunso. Thank you for watching. Uya ako sa Virac. Yan, nagtanong ako kung meron ng pwede kaming makabiyahe kasi ayun yung barko. So, pwede naman ang may private car, pero asikasuhin muna yung requirements. Health certificate, travel pass, kasi wala pang biyahe yung mga buses. Yan. Hello, shout out Gemaline. So, sa mga magpapa-shout out dyan, yan. Live tayo ngayon. May signal sa may Virac Port. Yan, tama yan, te. Shout out kay Marjon Marasigan na gwapong-gwapo. Hindi, live Hello. tayo. Ayan. Hello. Ayan. Pahingaro kami kasi nagbatlay lang kami, hari doon. Pinanaw na mo. Yan o, yan o. Ayan. So, may bangkang di motor. Ayun. Okay. Yan. Doon tayo hindi sa may dulo. Punta tayo sa may dulo. Yan. Tingnan natin. Ay, sorry. Sa may dulo, yan. Tingnan natin kung anong meron doon. Hello po sa lahat ng nanonood. Nandito po ako sa Tabaco Port. So, dahil hapon na, pwedeng tumambay dito sa may gilid ng dagat. So, talagang ganun po yung ginagawa nila. Yan yung iba kumakain. Yan.
So, masarap kasi dito presko. Yun. So, may bangkang dito. Ang dami ring ano eh.